Nanay, ina-alignment. 6 months na masakit ang balikat niya, hindi niya maangat. Okay na yan. Pa-alignment ka na rin sa kanya, ha? Na-alignment si nanay. Sungai. Pahinga kami ng konti. Pahinga mo nanay, konti nay. Itong lang natin. Matagal. Ano nay? Masarap? Ihinga nay, hilahin mo yung kamay mo, ganun. Ano? Wala. Kanina ano? Natubig na. Natuwid na? Hindi lang yan. Hindi sugat. Oo. Magaling na si nanay. Ano po sila? Shout out! Shout out! Shout out! Wala kasi eh. Doon niya, sinasabi. Sige na, ipahinga ka muna. Yun naman. Sinasabi sa akin niya, kung gusto ko, ayaw ko. Sabi ko, nakikita ko, maganda pa lang. Sabi ko, lalo ko yung Sasali, wang tasawa mo. Ba't siya nagsasabi? Marites. Mahal, 4 na beses na siya na-stroke. Okay. Sobrang maurang na yung dila niya. Ilang beses na siya nabagok? Hindi na lang niya apat na bisis kuya. Oo, hindi lang ko kita mo. Ilang nasa bisis. Sa Nueva Ecija pa, nabagsak na siya. Kaya kalag-kulag na yung ano niya. Bilis ang magano. Yung dila niya, mahal, umatras na. Kasi kuya, ano siya, kaya May sakit nga siya sa ano, hindi ko pwede sabihin dito na eh. Alam ko na yon. Kasi naka tayo, video. Pareho. Basta meron siyang sakit sa ano, lulong siya sa gamot. Left, right. Lulong siya sa gamot, mahal. Simulat bata pa siya. Kaya, yung mga ugat niya, wala na. Tingnan mo nga, si nanay, tanda-tanda na, biglang gumalaw yung kamay niya. Ilang taon na kayo, nay? O, kita mo, mga angat nga, nay. O, diba? O, masaya ka na. Na. Hindi ang kinukulam. Kinukulam yan. Nininega. Negative. hindi pala hindi nagpaman si ako, yung may kukulang pa. Pwede na eh. Kaso bukas. Marites si Garin matuwa nito. Oh, siya pala nga yung nayingot niya. Dalaw yung manggagawa o mang kulag. Sana daw ang pansit yan. Tapos, Tamalag na. Ang sakit ba? Ano mo yun? Pag dito. So, hindi lang masakit. Dapat may signal. Ha? Walang Lagyan mo sa batok. Tumanon. Swerte manay. Tumanon. Oo nga, yun yun, nakita. 6 na buwan yan, nay. Magiging frozen shoulder yan, nay. Ang ipit na ugat mo. Titigas kasi magkakaroon ng lamad. Pag sakit pa naman yan, may edad na kayo, 70 plus na kayo, di ba? 72, tapos magkakaroon ka ng frozen shoulder. Ipit ugat lang yan, nay. Pag nagkaroon ng frozen yan, nay, nalaglag pa kayo. Kaya pala naipitan kayo ng ugat. Ito pa, meron pa. Yung tuwan-tuwa si nanay, oh. hindi, nahalo. Hindi niya mapil, oh. Sabi niya, anong nangyari? Itodo mo na, itodo mo. Di ba? What na, yun, oh. Tuwan-tuwa si nanay. Ipit ugat si nanay. Wala kang panipadahangin, nay, kahit isa. Ipit ugat lang. Ito, alignment lang siya. 6 months, no? Pag tumagal kasi yan, 8 months, pa tumagas na tumagas, pa magiging frozen shoulder na yan. Tutunugan na yung mga buto niya. Lahat nagtutunugan. Tsaka lang. Nal, Kaway. Hoy. Inaantok ako. Umuulan kasi dito.
Makakaanto. Well, Ayun lang yan dito na ko. Hina po. Natakot mo. meron po rito saging at soft drinks. Si nanay hindi mapakali. Parang masayang masaya si nanay ganyan. Kasakaya saya si nanay na natanggal ang sakit niya. Masayang masaya daw siya. Huwag kang tatayo. Antay muna saglit. Stop muna natin ang video natin. Sa lumagat ako. Ano? Ano pinagkaiba? Masulat. Masarap? Isang gang is libre. Oh, good. Walang problema. Ganon din, alignment din siya. Nalaglag ka sa puno? O, sige. Tapos lumubog ko yung pao dito. Gawa ng Sold out. Kasi yung dating pumunta sige, na sige. Tapos ngayon, parang naglalamig ako. O, sige. lima sila. Kunin mo muna yung tubig mo. Tubig mo muna. Kasi may Kuha ka muna ng tubig, Chard. Huwag mo muna gawin, Chard. Kuha mo siya tubig. Tubig mo. Inuman ko muna. Pause muna natin itong video. Dasalan ko muna yung tubig mo. Pagpatuloy mo ulit, Chard. Play tayo. Nakainom na siya ng tubig. Hindi po siya nakainom ng tubig kanina dahil mayroon pa siyang tumunog na, di ba? Isama mo ito. Nahulog na. Lahat yan. Kulang pa nga ang dalawa eh. Wala na akong reserva. Kawawa si ate. Tikit eh. Kasi siya na bebek na perfect. Wala na talaga. Next time na lang. Next time na lang. Bumabalik yung mga buto. Kasi bigla na talaga eh. Relax. So, ito yung sample Meron mo. talaga kasi. Hindi, hindi pa yan tapos eh. Lahat yung dadasalan pa yan sa pangalan mo. Grabe naman pagkahulog mo. Tama na disinfectant. Dami nga eh. Nalaglag ka sa puno, no? Opo. Tinulak ka yata ng ano eh. Relax mo lang. Okay lang. Relax lang. Yun. Hindi, yung tumunog yung kanina yung saan nangyari sa'yo. Inatak mo yung paa niya, Chard. Tumitigas. Chard, inatak mo yung paa niya. Hinatak ko yan. Oh, sige. Tuloy lang natin. Tumitigil eh. Ito, lambot. Ano yung tsura mahal? Lambot ang takot. Di naman masakit yan eh. Ano yung tsura ng pansit? Tingnan mo dito niya pumasay na. Yung pang mabubok. Kuha mo na. Kalamay pala. O, tsaka yun ang pasel. Kalamay pa. Anong itsura ng kalamay? Ano, kanin siya. Masarap-sarap yan. Ganito. Lagyan mo sa amin. Sino nagbabantay sa maikaw? Dati. Mag-anak ka nila. Yung tukan, yung papasok mala. Higa lang. Pulis lang. Yan, higa lang. Higa. Kung matigas, hindi mo putok. Mahihirapan ka. Higa mo lang, normal. Yan. Ulitin. Tatak. Tumunog. Inabos yung katawan. Tayo. Paano yan po? Butas. Ano yan? Kala ko yung palda. Binili ni Aposinda. Mag-isa nga nakalaki. Dalawa po. Yung isa sa Spoil. Spoiled siya. Babatakin na ulit. Hindi ka nakakatay doon ay. Nakakatay ka mo normal. Relax mo lang. Huwag mo yung body niya. Relax mo lang. Lambot lang. Tuloy-tuloy na ito. Wala nang edit ito. Kabila. Sige. Wala naman music eh. Kagabi po nag-delay po kayo. Minuload ko yung Kagabi. Kumakanta kami. Ano ko lagi mahilig ko Followers, follow mo kami sa bagong Facebook page, Alipin Amay Sus Nazareno. Nakapalo ka? Sino ba yan? Sabi na nakalimutan ko. Yan. Mahaba. Sabi ko mahaba. Alipin Ama Jesus Nazareno. Jesus Nazareno. Yung bagong Facebook page, doon mo ito mapapanood. Hindi doon sa kagabi nakalive ako. Yan. Relax mo lang. O, di ba? Pag nirelax mo lang, masakit ba? Meron siya, pumaltok.
Nalaglag sa puno yan eh. Kaya pala. Puno lang agad. Kaya- Madali lang tandaan yun. Libang isa, alipin Jesus Nazareno. Yung isa, alipin Ama Jesus Nazareno. Parang gano'n lang, dinagdagan mo lang ng Ama yun. Mas mula. No, di ba nagtutunugan? Hindi ba gagamutin mo? Mitigas ni. Ah. Wala na. Tapos ka ng konti. Wala yun. Naggamot na yung matanda. Hindi dumating yung time. Hmm. Higa. Higa. Tangat mo yan. Hindi. Gamitin mo yan. Baba mo yung paa mo. Naman. Atake mo. Hinga. Baba ka kaya konti. Taba ka tumama yung ulo mo. Konti yung isa. Paa. Hmm. Hindi, buka mo ng konti. Mukha. Hindi, huwag kang titigas. Lambot mo lang. Diyos ko. Sige, te. Te, ano daw pakilala. Sugo mo na. Yan. Yung palaman. Ay, hiwa. Oh, hiwa. Akala ko hila. Ay, kuha nga. Hiwa Ano pala. pinagkaiba? Hindi Saan sila. tumunog? Pampangan niya. Wala marunong. At saka sampa. Bato. Ano? Patilikuran. Ano pakiramdam mo ngayon? Ay, alam ko hila. Huwag ka tatayo. Ano pakiramdam mo lang? Ginawa na po. Nakakantok Pag rito. ginawa na po. Oh, di ba? Kuha na kayo. Eh, masaya si nanay. Oh. Shout out nanay! Oh, ano, wala nang sakit. Palaglag ka ulit sa puno. Oh, paalam ka na rito. Ikaw na magtatapos sa vlog. Bye-bye. Oh, ikaw, shout out ka rin. Alipin, Ama Jesus Nazareno natin ito mapanood. Bye-bye.